Hello guys! Meron na naman akong i-share sa inyo. Ako po ay bumili po sa Shopee ng isang herbal medicine at saka blood monitor, yung glucos blood monitor. Ito po yun siya. So ngayon ko po na-receive ngayong hapon lang. So ito ay bubuksan natin ngayon. Kung tama po yung laman ng aking mga item na binili. So una natin bubuksan ay ang aking ito muna siya. Ito muna bubuksan na natin. Ito ay binili ko po to na serpintina, buy one take one, so mahal. Ito po ay maganda para sa mga matataas yung blood sugar tulad sa akin. Ako po ay type 2 diabetes. Basta ganun. May type 2. Basta diabetes, mataas yung blood sugar ko at saka diabetes na talaga siya. Kaya nag-decide ako na bumili na lang ako ng serpintina dahil ayaw ko po bumili sa niresita sa akin na gamot na metformin. So, ayaw ko po uminom nun. Kaya, mas ginusto ko na lang itong herbal medicine, natural herbal medicine. Kaya ito po yung naisipan ko, serpentina. So, ngayon po guys, buksan na natin. Ito po siya. Yung gamot kasi na niresita sa akin, marami akong nababasaan na masama daw sa kalusugan. So, sa katagalan daw yung kidney daw yung masisira. So, hindi na lang ako bumili. Ito na lang po na serpentina capsule. At least ito ay herbal, ito po ay natural, walang halong chemicals, walang overdose. Tulad nung nagpa-check up ako, may niresita sila sa akin na gamot. Pagkainom ko nung pagkagabi, nahihirapan akong huminga. Kaya nag-decide akong i-stop. Mahirap po talaga bumili ng mga gamot or magtitik ka ng mga gamot. So, mas mabuti itong mga natural. Tara! Ay, mali pala. Eye care yung nabuksan ko. So, yung gamot muna. Ito po yung gamot, yung serpentina. So, ayan. Bilis lang siya. So, bali dalawa yung dumating sa akin ngayon. Yung eye care na glucos monitor for diabetes at saka serpentina capsule. So ito po yung serpentina. Nalalabo na po yung mga mata ko, so kailangan ko na talaga uminom ng pampababa ng blood sugar ko. So, ayan.
So, ito na po siya. Serpintina capsule. So, ayan po siya. Sana makatulong to sa pagpapababa ng aking blood sugar. So, yung isa naman po, bago ako magtitik siguro nito, i-check ko muna yung blood sugar ko. Kaya, bumili din po ako ng glucos monitor. Ito po. Ito na siya. So, ayan na po. Ayan, ito po. Hindi ko alam kung ano to. Basta kasama siya sa loob ng box. At saka ito. Ayan po, di ko alam kung para saan to. Siguro manonood ako sa YouTube kung paano gamitin to. Kung paano pagkuha ng dugo. Ang hirap buksan. Ay, ito pala. Ito po, ano kaya yun? Hindi ko alam kung ano laman nito. Basta kasama to sa binili ko. Tapos, ito na siya. At meron pang iba. Ayan. Hindi ko alam kung ano to, pero isi-search ko na lang kung paano gamitin to. Isi-search ko sa YouTube para maumpisahan ko na, para makuhanan ko na yung makapag-taste na ako sa aking blood sugar. So, yun lamang po guys. Thanks for watching. At kung bago lang kayo sa channel ko, please subscribe na and hit the bell para update kayo sa mga susunod na mga videos ko. Thanks for watching and bye-bye. God bless. See you in my next video. Bye-bye.